Grabe ang init mga birds. Pupunta lang kami ngayon sa Crave Farm. And sobrang init ngayon, 37 degrees Celsius, di ba? Grabe. Oh my God. Yung feel ng, yung hulab ba? Sobrang init, pero yung tara na. Ang ingay na dito, hindi nyo na ako maririnig. See you na lang sa, montage ng daan. Sige, bye! Masyadong zoom in. Hi mga birds! Nandito na kami sa Crave Farm. Tingnan nyo naman yung parking. Reserved for someone who is bugged. Hey, he can park wherever he wants to. Sabi na nun. Cool! Ito naman kabila. Reserved for folks who did not deodorize today. Visit uncle! Ito isa. Reserved for anyone who with positive. Nakakatawa yung parking lot. Ayun nila. Reserved for anyone with the gray hair. Ang cool. Dito na kami sa Crave Family Farm. Okay, overview. Ayan. Ayan. Diba? Ang ganda. Ayan. Diba, magbabayad pala muna tayo para may bracelet tayo. Yes. So, ayan na yung yung Crave Family Farm. Diba? Ang ganda. Ito parang malaking trampoline. Yung horse na yan, yung malapit eh. Oo. Talakad lang kami. Cool! Yan. Tingnan nyo naman tong to. Tingnan nyo naman tong bangking to. Pakalaki. Ay, ito ang cool. Dito rubber duck. Races. Cool, diba? Okay, gawin natin ka ba? Ay, wala atang tulo. Diba? Ay, parang poso. Cool. Sabi na, bano na naman yung bata. Cool. Right. Parang poso, diba? Pero ayan, ang ganda-ganda din eh. Ayan sila mama ko. Ito, malaki ng puwan. Akit ka pa. Para makaakyat ka. Ay, nasa malaking upuan ako. Laki. So, ayun, andito lang kami nag-iikot-ikot. Picture. You know. Ang ganda. Actually, last year, nakapunta na kami dito. And si mama, first time niya nandun. First time niya Tara, sakay tayo. Ayun na may carousel na parang kabayo na gawa sa gulong. Buang, hindi. Tara, kasakay kami. Ang init. My goodness. Sino iikot sa atin? Yun. Dito, itulak mo muna ako. Hindi, bumaba ka. Tapos tulak mo ako. Tapos itutulak kita. Wait lang. I'm trying to be fast. Parang Ayan. Uy, wait lang. Ayan, o. Carousel nga naman. So, ayun guys, nandito lang kami, naglalakad-lakad. Then, yun unang kita ko, ang ganda, mga vintage plaka. May mga, kung anak dyan, sila, ayun, naglalaro. And may mga slides. Cool! Ayan. And then, punta tayo dun, sa truck na dyan. Tingnan natin kung anong meron dito. Pwede ata dito kung Oh my God, grabe. Ang init. Okay, magdadrive na tayo. Char! Pero yun. Sulat nga tayo. Sulat tayo dito.
birds. Sulatan mo dyan. Grabe naman, napakainit dito. Labas na tayo. Parang akong mahihit stroke sa init. Ayun, ang ganda dito. Pak. Actually, wala siyang tao. Promise. Walang gasyadong tao. Kasi sobrang init. 36 degrees, man. 36 degrees. Like, what? Ayun, pupunta kami ngayon din sa mga animals. Ayun, naglalakad na naman kami din eh. Ayun si mother. Pero dito sa may sa may mga animals, may mga goat. Baho! Baho dito na. Ayan, magagatas tayo muna ng baka. Gatas-gatas ng baka. Nagagatas kami baka dito. Sa ibang dede naman. Wala na ako. Tapos nagdede dito. Nagagatas. Pero tubig yung nalabas. So cute. Wait. Tawagan ko ulit si Jonah. There's a goat. Hi, baby goat. Ang daming doon na goat. Hi. Like this, right? Like this, right? Yes, you do. May picture ako sa'yo. At nasa ng Like this? Hi. Yes, you do. I-live ko kayo. Wait, I need to call Jana again. Cute. Hoy, ito yung may sungay. Nag-goat. Hi, nakakatakot ka naman. Say cheese. Smile ka naman. Yes. Pak. Stolen pala gusto mo eh. Okay, 1, 2, 3. Sure. Okay, angle that. Okay. 1, 2, 3. Okay, let's go. Dito pala. Dito. Ay, tama. Nagre-ready ka kasi kukuha ko ng pagkain, no? I don't have barya. Pero anyways, dito yung mga ram. Kita niyo ba yan? Hi! So hot, right? So hot! Oh my God, nangangagat pala itong mga to. Kaya, drop feed here. Ay, nakakatakot na dito kasi ako na lang mag-isa. Kasi mamaya baka may ahas pala dito, no? Oh my God, alpaca. What is alpaca? Ayan parang may camel. Nakatingin sila sa akin. Natatakot ako. Hi! Ayoko lumapit sa inyo kasi baka kagatin niya ako. Hi! Masyado pala dun. Hi! Masyado palang zoom in. Tatakot akong lumapit sa inyo kasi baka kahit... Please be careful. Animals do bite. Ayoko. No. Nangangagat daw talaga sila. Ayan, nakalagay na. Nangangagat daw. Please be careful. Careful daw. Ay! May baboy! Wala, kawawa naman. Ang payat na. Ang payat na ng baboy. O sadyang ganyan lang siya. Gutom na. Hi! Wala kang pakain. Ching. Ay, ayun pa yung isa. Ito isa mataba, Yan, sagana sa kain. Yan. Yun lang pala yung meron dito. So, nandito lang kami sa may part ng mga hayop. Mga animal. Ayan, ang animals. Ito yung sheep. Which one do you wanna... Don't touch daw Hi. Pero yung mga balat nila, yun yung ginagawang jacket natin. Kakaawa naman sila. Kaya hindi ako Nagitla ako. Nagitla ako na nakabuyo. Oh my God. Ginigitla mo naman ako. Huwag kang ganyan. Oh my God. Paano ka nakaakyat dyan? Hi! Wait lang. Oh my God. Hi! Bird. Gusto mo picture tayo? Okay, selfie. Let's selfie. Ay! Hoy! Pumunta ka dito. Ang bitter mo naman. Di ka lang kikiselfie. Say cheese!
Ito yung mga manok. Chickens! There's a manok in here. Ayun, papakita ko sa'yo. Wait. Ngayon lang ulit ako nakita ng manok. Samantala kami sa Philippines, daming manok. Ayun, manok. Alright, nandito na tayo sa kabilang ibayo. Ayan. And gusto kong mag-bike-bike dito eh. Tingnan natin kung may mga bike dito. Tara mag-bike. Ito gagamitin ko. Okay? Let's go. Ah. Oh my God, why this is so hard? Ayan. Yun. Tapos na kami mag-bike-bike. At ano to? Ito. Hindi ko alam kung ano yan. Basta pang tubig. And look! May snake and ladder. Come on, may snake and ladder. Then, malaking chest. Tapos ito, ano ba yan? Sakay tayo dito. Oh my God! Sobrang init! Grabe, pawisan na kami. Hindi lang halata, pero pawisan na kami. And ayun sila nagpipicture sa may malaking chest. And yun. Grabe, ang lamok. Parang ano dito, ang dami insekto. Pero grabe, init na ako. Pero ma-heat stroke dito ah. Yun, nabangin nyo lang sa Instagram yung mga picture ko dito. And follow ako sa Instagram at Lara Janine. Plugin, pero yun. Picture lang kami dito kasi grabe, kakapagod. Tama na, makaka-copyright. Ay, tata. Oh, zoom in. Grabe, namumula na ako. Ayan, ayun ang ating sunflower na pinakahahanap, pinakaiintay. Yes! Sunflower, di ba ganda? Kay montage insert! So, ayun guys, nandito kami sa corn maze. And pumasok sila dito. Tingnan natin kung makakalabas yung mga yan, no? Oh my God, sabi ko kay mama, huwag kayo muna. Gugulangin ko sana kami. So, ayan, nandito kami. Ayan, no? I'm so sweaty. Saan na? Ang bako na, corn maze. Pwede kaya dito kumuha ng mais. Ayan, no? Para yun, tingnan natin kung makakalabas tayo dito. Hindi ko alam ko na kung saan yung exit. Bakit? Woo! Ayan, tingnan natin kung nandito yung daan. Pakainit, oh my God. Kita yung shadow ko. Pawisan na ako. Sobra. Tayo, palis kami doon sa Cray Farm. Papunta naman na kami ngayon Silvan Lake. Yun, montage na lang ulit ng daan and see you there. Bye! So, ayun, nandito na kami sa Silvan. Oh, my board. Dito na kami sa Silvan Lake. Ang ganda nung araw ba yun? Buwan? Araw! Char lang. Yan, naglalakad-lakad lang kami dito. Maganda kasi malilom na. Hindi na mainit na. Dami din tao. Laging madaming tao dito eh. And paggabi na. Actually, gabi na nga eh. Pero maliwanag pa. 7:57 na. Ayan o. Baka sabihin nagsisinungaling ako. Wow! Tanyo yung mga birds. The birds. Look at the birds. Nakatangla sila. Oh, ganda. Upo tayo dito. Hay mga birds. So, ayun. Nandito lang ako nakaupo. Ayan, ang daming dumadaan and nakakahiya. Pero ayun,
Chill-chill lang kami dito. Yun, andun sila nagpipicture doon sa may lake. And ako nakaupo lang ako kasi pagod na ako. Pero, tsaka alam mo, natatay na ako. Kaya yun, umupo-upo na lang ako dito. Ayoko magkinilos. At alam kong malayo-layo to sa bahay. Kaya ayun, and dito ko na lang din siguro itatapusin yung vlog. So, yes! Don't forget to like, comment, and share this video kung nagustuhan nyo man. At kung hindi naman, is mag-subscribe pa rin kayo. Please and thank you. Pero ayun, thank you sa panonood and sana na-enjoy nyo yung vlog ko. Yung adventure number, I don't know kung anong adventure to. Pero yun, dito ko na lang end yung vlog. And ang daming dumadaan. Siguro hindi ko to hihigupin kasi ang weird naman nun pag hihigupin ko. Pero yun, maya na lang. Mamaya ko hihigupin kapag walang tao. Hintayin natin. Bakit hindi maubos yung tao? Pero yun. Yun lang. Bye. Peace.